So mga kamatres, aakyatin ko na ang second floor. Kaya ko ba to? Sa haba ng talampakan, kwadrado or feet, parang sige na nga, I'll try my best. Ito na naman ang lola nyo. Maakyat-akyat. Habang dumadagayday ang salawal ng lola ko. Beautiful. It's very cold. It's very windy. Yet I'm sweating. So, habang sila ay what's that? Baba na sila. Oh, Paris. Sacré-Cœur is there. Yes, that's the one. Sacré-Cœur. Our Lady of Sacré-Cœur. I was there this morning. Oh my God. Paris. With love. Ito na naman itong Chupa-Chupa. The Grand Palais. Ano bang meron dyan? May manang, doon sa makadiha. Anong ginagawa ang manang? So, takot lang ang lola mo. Para may mga nahuhulog dito. Eiffel Tower is not safe anymore. It's very rusty. And it's so kalawang everywhere. Look at it. Sigurado ba silang this will last another 100 years? Oh, there's kalawang everywhere. There's kalawang again here on the side. Safe ba to? Tolfo, sagutin mo nga. Parang hindi ako sure. Oh, Grand Palais. It's mesmerizing. Mesmerizing? Spell mesmerizing. Huwag na nga. Oh, kuya. Ingat ka. Si kuya, oh. Diyos mio.
Tingnan mo naman mga kalalakihan. Kung gaano siya kadelikado ang trabaho nila. It's far. Si Kuya, oh, guwapo pa naman. Oh, nakalabitin. Tingnan mo ang haba. Oh, kung ma-jogsack, ay, Diyos me, Marimar. Si Mercy. Oh, si Lola mo, oh. Lola mo, oh. Wow. Oh. Kuya, kapit lang. Kapit lang. Kasi, katakot. Ito mga taong ito, saan ito sila galing? Sa taas din pala. Gaya ko. Oh. Combien? Ito, si Kuya, oh. Oh, oh, oh. Nilapitan ko na talaga. Oh. Nilapitan ko na talaga. Ah, ito pa! Oh. Inakyat-akyat. Diyos mio, Marimar. Oh. Kadina di Amor lang ang naghumahawak sa buhay nila. Oh, ay, Kuya. Kuya, kapit lang. Kapit lang. Hmm. Hawak lang, Kuya. Be careful. It's very high. It's very high, Kuya. Kuya, huwag ka na magtsikahan. Just, tsikahan pa kayo. Trabaho na nga kayo. Para marami pa kayong linisin, oh. Kasi kinakalawang na. Trabaho lang. Walang personalan. Charing, walang personalan. Ah. Nandiyan na naman sila, oh. Tingnan mo naman ang how tall. How tall? Ano ba sa Tagalog ang gaano ba kahaba ang minsan? Ay, Diyos niyo, Marimar. It's very high. Kuya, if we hold on together, if we hold on together, I know our dreams will never die. Balisa yung siya. Diba? Pakita naman tayo ulit. Ay! May lift sila. I'm so poor. It's so sad and it's very poor. Wala. Ubos ang ticket ng lift sa tuktok. Kuya, bilisan nyo nga dyan. Ang dami pa, oh. Kinakalawangan na talaga siya. Kailangan na talaga siyang linisin. Ang dami na. Sana ba ako? Ito, oh, mga barbars silang ginamit para dyan sila kakapit. So, diba? How sad. Sana ba ako? Anong floor na ba ako? Hoy! Madilim na.
Madilim na ang kinabukasan. Hindi ko na kaya. Tama na. Tama na. Pinaparusahan niyo na ako. Mga kamarites. Not marites. Mga kamatres. Ituloy niyo na ang mga paraspan niyo. Kung ano man sa matres yung gagawin, go ahead. Dahil ako pinatanggal ko na. Dahil wala na, pagdating ko doon, wala na. Ang layo-layo pa. So, Gora Bells. Welcome to the second floor. Ito na pala. Yung batang nawawala. Yung papa niya. Yung nanay niya, tsaka kuya niya. Second floor. Second floor. Paris. Ito na talaga ang kabuuan. Kabuuang isisiwalat sa buong mundo. Continue na naman ito ng second floor. So, this is the second floor of Eiffel Tower. Itong dalawa, kailangan talaga maghalikan. Diyos ko. Nakarating lang ng second floor para mamatay na sila. Kailangan talaga magsisaying goodbye. Wala katapusan. Ito meron pa. Yan ang pinakadulo. Pero wala nang ticket pa agad doon. Lakad na lang. Saan na ba yung kapatid ko? This is the other side. At may ambulansya. Ambulansya. Oh, beautiful. It's beautiful. And draining process. See how beautiful Paris is? The city of love. The city of life. And the city of bridges. And the city of Eiffel Tower. So ito na. I lost my sister. Where is she? Yeah? Where is my sister? What's the other side of Paris? Parang Makati. Makati area nila. Yan. Kung sa London yan, that's Canary Wharf. Kung sa Bohol yan, Tagbilaran City. May skyline na pala ang Bohol ngayon. Kung sa Taoist yan, that's Katarman. Kung sa Calabi yan, that's Bonbon.
Saan na ba yung kapatid kong nawawala? Hindi ko na mahanap yung kapatid kong. Saan na ba siya? Baka ginawa na siyang asawa ni Eiffel Gustav. Hindi ko na siya mahanap. Baka nasa itaas. Second floor stage. Uy, puno na agad? I think I lost my sister. Nasaan na yung kapatid ko? Hindi baboy ang kapatid ko. Nasaan na siya? C'est que t'en as vu là. I lost my sister. Alors que c'est un grand bus, hein. Tu dirais que c'est un bus de jouet. Regarde les arbres, comme ça se fait. Ate. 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 Nasaan ka na? Saan ka na? Umuwi ka na ba? Asan na ba? Nawawala ko. Nawawala akong kapatid. Nawawala na talaga siya. Ako lang talaga ang nawawala. Ah, nandito na pala siya. Bruha ka? Saan ka pumunta? Ha? Oh my God! We're taking a lift to go down. Messieurs, dames, la visite du premier étage, si vous le souhaitez, de face plein visite if you wish. Vous avez le salon vert, des glass floor, des expositions, exhibitions et la plus grande boutique de la Tour Eiffel. Your pleasure, thank you so much. Visite du premier étage, visite le first floor, de la planta, primo first floor. Terminé. Faire
Ah, we're moving side down. Ah.